So, sa previous video, kay gikuha na tong eigenvalues. So, this time, kaon na pa na tong eigenvectors. So, sa eigenvectors, actually, taas ang process niya. So, atong buhaton karon is katong ang pang-board exam process, katong mas pas-pas na method. So, to do that, timan ilang ni siya. So, timan ilang ni class na ang given na matrix, pag timesan nimo siya sa choices, dapat proportional siya, proportional to the eigenvector, eigenvector. So, meaning to say, for example, magamit ang choices ani ha. So, say for example, letter A, say, kani imo hang given matrix, mo ni mo mga choices A and B. So, for letter A, try na to hag-solve. So, nakay 1, 3, 6, negative 3, negative 5, negative 6, 3, 3, 4. Times ni mo siya sa 0.5, 0.5, and 1. So, i-times na nato na siya ha. So, pag mamultiply ninyo na siya, mo ni mong makuha na answer. And kani siya, pwede pa man siya ma-simplify, di ba? Okay, say for example, ang 2, 2 ug 4, i-divide na to siya 4. So, pag i-divide na to 4, mahitabo siyang 0.5, 0.5, and 1. So, nakita ninyo, kani ug kani proportional sila. Ma-verify na to na siya, kay pag divide na to 4, kani equal ani niya. Okay? And further, ma-verify pag yun na to na siya class, kay kani mong kung 4 na imong nakuha, that is an eigenvalue. So, unsaon na to pag-verify para sure yun kay ta. So, di ba pag eigenvalue ka, di ba ang mahitabo ana is, kani siya na matrix, ang main diagonal, pag minusan na to eigenvalue, mag-equal to 0. Katong sa previous video ba, say for example, 1 minus eigenvalue, negative 5 minus eigenvalue, 4 minus eigenvalue, negative 3, 3, 3, 3, 6, negative 6. Dapat imong makuha na determinant ana is 0. So, itry na tog solve ha, gamit dire ang calculator. So, pag magkuha tag determinant ana niya class, dapat 0 ang answer ani niya. Okay, so nakita niyo 0. Meaning to say, tama gyud ta na tama gyud atong answer. Kay kani man gud siya, eigenvalue siya, nag-0 siya. So, okay na siya na answer. Okay? So, again ha, ang given matrix times ni choices, dapat proportional siya sa eigenvector. Kaning choices, eigenvector na siya. So, but pasabot kani mong answer, pag proportional siya sa imong choices, okay ka. And ma-verify pud di mo na siya if kani siya, di ba gi-divide na to siya 4 para mag-equal na gyud sila. Ma-verify di ba to siya pag kani siya, kay eigenvalue na siya, pag substitute diri mag-equal to 0. Okay, so nato lang pagkuha eigenvector, board exam method. Pero actually naagi method ana na taas na siya, na dili na po ko gusto magtuon nato kay dili man gyapon nato siya magamit sa board exam kay taas man. So to further verify, try nato ng letter B nato. Okay? So, mo nitong letter B ha, ang choices, ang given matrix, times ni mo sa choices, kung ano tong answer ana niya, yung makuha na answer is, so mo ni mo makuha na answer class. So, kung tanawon gud nimo, kani siya, i-compare nimo ana niya, murag dili gyud sila proportional no. So, nagets lang ninyo ang difference. Kani siya, ug kani siya, proportional siya, pero kani ug kani, dili siya proportional. So, obviously, B is not the correct answer dayon. Okay? So, try na to another example para mas magets gyud. So, try na to ning last problem na to for eigenvector para mas magets gyud na to siya. So, mo ni mo ang given matrix, mo ni mo mga choices, and para ma-solve na tong eigenvector sa board exam, timan ilang gyud ni siya na key equation. Okay? The given matrix times the choices is dapat proportional siya sa eigenvector nimo. So, for letter A, try na to siya. Na kay 3, 15, 1, 1. Multiply nimo siya sa 5, 2. Imong makuha na answer na class is 45, 7. So, mo na imong nakuha na answer. So, obviously, pag tanawan mo siya, dili gyud siya proportional. Or kung imuha gyud siyang pugson, no? Say, for example, yung gibuhat is ang 45 ug 7, gi-divide niyo 9. So, nakay 9. May mo siyang 5 lagi, pero kanipod siya 7/9. So, makita gyud class, na kanisay, compare nimo ani og kana niya, dili gyud sila proportional. So, A is not the correct answer. So, try na to sa letter B na to. So, for letter B, na kay 3, 15, 1, 1, multiply nimo sa 10 ug 2, imong makuha na answer ana class is 60, 12. So, imong makuha na answer ana class is 60, 12.
Okay, so by mata-mata, medyo ma-feel na to class na mura sila proportional. So atong i-verify. Okay, so or sige, so i-try na to class na ang 60 og 12 i-divide na to 6. Okay, so pag i-divide na to siya 6, atong makuha na answer is, so pag i-divide na to 6, atong makuha na answer is 10, 2. So nakita ninyo class, kani siya equal na ani niya. Okay, so medyo hayag na ta. And to further verify na tama gyud atong answer, di ba kaning 6 class is what? An eigenvalue. Okay, so pwede na mo sa board exam by the way na letter B na dayon yung answer. Kaya nakita naman gyud ninyo na kani og kani proportional and kani siya pag divide og 6, kani siya ug kana siya kay nag-equal. So pwede na mo shade og letter B. Pero if dili kay mo convince sa inyong self na tama gyud inyong gipili na answer, pwede nyo i-further verify kay kani siya eigenvalue. So bot pasabot pag kani sila kaning 3 ug 1 minusan na tog 6, ang eigenvalue dapat mag equal to 0 ang ilahang determinant. So try na to siya i-prove na tama gyud ta. So gamit ng calculator, pero pwede gyapon yung manumanuhan ha. So gamit na tag calculator. So na kay 3 minus 6 na kay 15 1 tapos 1 minus 6 so mo na yung matrix kuha na to yung determinant, so makuha na to class is 0 siya. Okay, so na-prove na to na kaning 6 is really an eigenvalue of this matrix kaya nag-0 siya. Okay, so inatuon lang pagkuha ang eigenvector class ng mga problem sa board exam. So recap lang ta, pag na may ma-encounter na eigenvector problem sa board exam, kanilang yun yung timanan. Given matrix times the choices is dapat proportional to imong answer sa choices nimo. So like say kani, given na matrix times ang letter B, so makuha nimo na answer is kani, then since kani ug kani is proportional, then pwede na mo shade letter B kay tama siya. And if nagadoubt mo sa iyong sarili, to further verify na tama gyud mo, kung kaning 60 og 12, gi-divide niyo og 6 para kani siya o kana siya mag-equal gyud. So kaning 6 which is an eigenvalue, substitute nimo diri as sa 3 minus 6, 1 minus 6. Kung imong makuha na determinant is 0, then that is the correct eigenvalue for that matrix. Okay, so mo lang to siya for eigenvectors class. So thank you for watching and God bless sa inyong review.